angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Kayo, lahat ng kailangan ninyo, makukuha ninyo. Mas yayaman pa ako! Lahat ng ito, paghahatian ni Paul at ni Anna. A life that my daughter deserves. Masuwerte mo talaga, abogada yung girlfriend mo. Bakit hindi mo papakasalan yung babaeng yan? Baka makawala pa. Alam mo ba tungkol sa meeting ni Paul? Anong meeting ngayon si Paul? Sabi niya kailangan niya ako sa meeting niya. Attorney Martha Amante, will you marry me? Yes. I love you. Maestro, sanggol din po ba ako na namatay bago ako maging anghel? Oo, Nathaniel. Kung ganun po, may magulang po ako. In the name of the Father, and of the Son, and of the... Marunong ka ba mag-drive? Time of death, 11:11. Dahil sa'yo, kaya namatay si Nathaniel! Nagsisisi po ako, Maestro. Kasi po, dahil po sa akin, kaya nag-iwala yung mga magulang ko. Kung di po ako nawala sa kanila, hindi po sila mag-iwalay. Hindi po sila magkakagalit. Ako po ang dahilan kung bakit po sila nagkagalit. Kung bakit nasira ang pamilya nila. Kasalanan ko po. Hindi mo kasana na nangyari, Nathaniel. Naintindihan mo ba ako? Wala kang kinalaman doon. Pakinggan mo ako mabuti, anak. Hindi mo kasalanan. Hindi ikaw ang Nathaniel na anak nila. Pakinggan mo ako, Nathaniel. Hindi rin ikaw ang Nathaniel na sanggol nila. Ikaw ang Nathaniel na isa lang anghel. Hindi ko po maintindihan, Maestro. Sabi niyo po sa akin, bago ako maging anghel, sanggol lamang ako dati mula dito sa lupa. Pinakita niyo po sa akin na ako po si Nathaniel, ang anak nila na ni Rachel at Sir Paul. Tama ka, Nathaniel. Subalit, ang Nathaniel na yun ay ibang nilalang sa Nathaniel na nasa harapan ko ngayon. Nathaniel, isang anghel na may misyon dito sa lupa. Ang sinasabi ko lang sa iyo, Nathaniel, hindi mahalaga kung saan ka nag-umpisa, kung ano yung nakaraan. Ang mahalaga, Nathaniel, ang iyong misyon. Hindi ka pinadala dito sa lupa para sa ano pamambagay. Pinadala ka para maging matagumpay ang iyong misyon. Kaya Nathaniel, pinapaalala ko lang sa iyo, huwag na huwag mong sasabihin kay Rachel at kay Paul yung nakita mo dito. Sapagkat pag ito ay sinabi mo sa kanila, para na rin tayo nakikialam sa kanilang malayang pagpapasya. Maliwanag ba, Nathaniel? Pero Maestro, sila po ang pamilya. Nathaniel, hindi mo na sila magulang. Hindi mo sila pamilya. Narito ka para sa misyon. Sana huwag naman sila maging balakid para magampanan mo ito. Maliwanag ba, Nathaniel? Maliwanag po, Maestro. Munting anghel. Ayokong nakikita kang umiiyak. Ayokong nakita ka nasasaktan, Nathaniel. Kung ganun palagi mangyayari, Nathaniel, siguro mas mabuti pang bumalik na lamang tayo sa langit. Hindi po, Maestro. Kaya ko po to. Hindi po ako babalik sa langit hanggat hindi ko po natatapos ang misyon ko. Wala po ito. Sige, Nathaniel.
Hanggang sa muli nating pagkikita, Nathaniel. Supposed to be in the office? Ma, may problema ba? Wala. Well, pumunta kami dito kasi gusto namin ipaalam agad sa'yo. What? Na magpapakasal na kami ni Martha. I'm so happy for the both of you. Congratulations, Martha, Martha. I'm so happy. Thank you, AVL. Thank you. Son, come here, come here. Oh, Ma, bakit? Okay na ba kayo? Of course I'm okay, son. It's just that matagal-tagal na rin kitang hindi naiyayakap. Sa kanya, maestro? Wala naman akong magagawa doon. Matalinong bata si Nathaniel. At alam naman natin lahat na hindi tayo pwedeng magsinungaling. Nagtataka lamang po ako, maestro. Kung wala pong kinalaman ang pagkadiskubre ni Nathaniel sa kanyang mga magulang, sa misyon niya sa lupa, eh bakit po kailangan niya pang pagdaanan ng lahat ng yun? Gaya ng sinabi ng Panginoon, bago bumaba si Nathaniel, marami siyang matututunan sa lupa. At isa dito, ang tungkol sa kanyang sarili. Lahat ng ito, nahayaan ng Diyos na mangyari, Nathaniel. Dahil alam kong kasama ito sa kanyang plano. Kung ano man ang dulo ng lahat ng ito, kailangan na lang natin magtiwala sa ating Panginoon. Nagturo ng tamang landasin sa puso at aking damdamin. News? Nang alin? Baka ba, trending na kaya ngayon? Eto! Trending na sila. Ikakasal na yung ex mo doon sa malditang abogadang yun. Alam mo na, no? Hay nako, Rachel, pag kinasal talaga yan si Paul dyan sa bruhang yan, too late na talaga. Too late ang ano? No, magkabalikan kayo. Ano ka ba naman? Too late na. Pag may kasalan nangyari, wala na talaga tayong magagawa dyan. Wala na. At sino naman ang nagsabi sa'yo na meron akong balak gawin, ha? Wala na akong pakialam kahit magpakasal pa silang dalawa. Ma? Okay ka lang? Okay lang ako, anak. Ma, sigurado ka? Sobrang happy ako para sa'yo at kay Martha. Hindi ako makapaniwala na my son is already getting married. And
you'll soon have your own family. And before I know it, I'll be a lola. Ma, di ba nangyari na to dati? Ikinasal na ako, di ba? Nagkaroon na po kayo ng isang apo. Yun nga lang, medyo iba yung sitwasyon nun. Pero ma, hindi ko maintindihan kung bakit emotional kayo tungkol dito. Ano ka ba naman, friend? Tignan mo nga yung sarili mo. NBSP. Huh? NBSP. No boyfriend since Paul. Tessie, tigilan mo ako dyan sa kalokohan mo, ha? Eh, totoo naman, di ba? Oo nga. Totoo nga. Pero ano naman, wala namang ibang ibig sabihin yun, di ba? Ang ibig lang sabihin nun, hindi ko pa nakikita yung tamang lalaki para sa akin. Itigil mo na nga yung kakaganyan mo. Ang dami-dami kong nakilalang mga nanliligaw sa'yo, matitino silang lahat. Pero ano, wala kang pinansin ni isa sa kanila. Ewan ko sa'yo. Kaya please, sabihin niyo sa akin. Ano ba ang nangyayari sa inyo? Tungkol ba to sa pagkakahanap mo sa medalyon? Siguro. I don't know. Maybe at the back of my mind, I'm thinking... Siguro. Mas masaya tayo kung kasama natin ang kapatid mo. Lalo na sa pagkakataong ito. Kung buong pamilya natin. Ma. Tama na. Dapat masaya tayo. Ma, dapat masaya tayo. At sigurado ako, kung nasaan man yung kapatid ko, masaya din siya para sa akin. Kung gusto mong kalimutan yung Paul na yan, matagal ka nang may ibang boyfriend. Alam mong hindi ako ganong klaseng babae. Oo, sige na nga. Oo, yan. Yan, pwede mong maging rason yan. Pero, pwede din naman kasing si Paul pa rin ang laman ng puso mo. Kaya, wala kang mapapasok-pasok na ibang lalaki. Alam mo, kung meron man akong nararamdaman para kay Paul ngayon, yun ay ang galit ko para sa kanya. Yun lang. Wala nang iba. Kaya wala akong pakialam kahit magpakasal siya o hindi. Excuse me po. Excuse po. Yes? Nakita niyo po ba si Dr. Laksamana? Baka nandun siya sa baba. Pakitingnan na lang. Sige po. Salamat po. Okay. Sabi ko na nga ba, may pakialam ka pa rin dyan sa ikakasal na Paul na yan. Ano na, friend? Rach, talagang nangyayari ang mga bagay-bagay na ganyan sa isang tao. Yung makikita mo ang importansya ng isang bagay o isang tao kapag ka nawala na sa kanya to. At hindi mo pwedeng masabi-sabi sa akin na galit ka. Kasi hindi naman ibig sabihin kapag galit ang isang tao, eh hindi mo na siya mahal. Nandito lang po pala kayo. Nathaniel? Oh, bakit ka umiiyak? Ha?
May problema ba, ha? Wala po. Wala pong problema. Masayang-masaya lang po ako at nakilala ko po kayo. Salamat po sa tulong niyo. Salamat po sa pagmamahal ninyo. Minahal niyo po ako na parang anak ninyo. Walang ano man, Nathaniel, anak. Alam mo ba ako din? Nagpapasalamat ako sa'yo. Ha? Sa lahat ng tulong mo. Sa lahat ng malasakit mo sa'kin. Mahal na mahal din kita, Nathaniel. My guardian angel. Mahal na mahal ko po kayo, Nanay Rachel. Mahal na mahal ko po kayo. Grabe naman ito nasa dyaryo. Matagal lang sila magkasosyo, pero niloko pa rin siya ng partner niya. Oh. Alam mo, mahirap talaga yung ganun eh. Magkasosyo kayo, tapos di mo pa siya masyadong kakilala. Mahirap magtiwala pa ganun. Dapat pa ganun, sukat mo na. Para wala nang lokohan. Oo nga, boss. Oo nga, tama ka dyan, boss. Ba't ganyan kayong dalawa? Para kayo may sakit, ah. Hindi, wala, boss. Di ba sabi niyo magtrabaho ng todo para makaipon tayo? Oo nga, kaya nga nagtatrabaho mabuti. Gusto ko yan. Tara na! Tara na! Hello, Paul. Yes, Mr. Roman. I just wanted to congratulate you and Attorney Amante. Oh, so you've heard. Eh, sino pa ba namang hindi? That was a wise decision, Paul. Thank you, sir. Itong pasal na to ang magsisimula ng lahat, Mr. Roman. Alam ko. Kaya nga, dapat tuloy-tuloy na ang plano. Wala nang bulilyaso. Don't worry, Mr. Roman. Everything is going as planned. Good. Daniel, bakit? Ngayon, alam ko na kung bakit ibang pakiramdam ko nung unang beses kong nakita si Nanay Rachel at Sir Paul at kung bakit pamilyar sa akin yung dasal ni Nanay Rachel. Kung bakit narinig ko yung boses niya hanggang sa langit, Abby. Bakit, Nathaniel? Sina Nanay Rachel at Sir Paul. Sila ang mga magulang ko. Ikaw si? Oo, Abby. Bago ako maging anghel, ako si Nathaniel, ang anak nila. Pero paano mo sasabihin sa kanila yun, Nathaniel? Eh, hindi ko naman pwede sabihin sa kanila yun eh. Alam mo naman yun, di ba? Ha? Eh, bakit naman? Magulang mo ito, Nathaniel. Paano ko'y maipapaliwanag na ako si Nathaniel, ang anak nila dati? Pero hindi na ako yun. Kasi naging angel na ako. Kung sa bagay, mahirap nga maintindihan. Kahit ako nga, naguguluhan eh. Nakita ko kung gaano kasaya dati sina Nanay Rachel at Sir Paul nung sanggol pa lamang ako. Kung gaano sila kasaya at nagmamahalan bilang isang pamilya. Pero dahil sa akin, dahil sa pagkamatay ko, nagkaaway sina Nanay Rachel at Sir Paul. Kasalanan yun, Nathaniel.
Huwag mong sabihin na dahil sa'yo yun. Kailangan kong ayusin to, Abby. Kailangan kong pagbatiin ng mga magulang ko. Isa siguro to sa dahilan kung bakit ako pinababa dito sa lupa. Ko na sinasabi ko sa'yo. Tanong ng tanong na naman tungkol sa'yo. Grabe, ang kulit-kulit talaga nito. Magkape daw kayo, ano? Ano? Pero alam mo, come to think of it, maybe it's high time for you to start dating again. Diba? Sabi nga ni Tita Lot, bakit hindi ka tumanggap ng manliligaw? Eh, yung ex mo nga, ikakasal na. Uy, Rach, nakikinig ka ba sa'kin? Sige. Payag ako. Sabi ko na nga ba, hindi ka nakikinig sa akin eh. Ano nga? Pakiulit nga ng sinabi mo. Tessy, sabi ko, oo, payag ako. Kaya sabihin mo na sa friend mo that we'll have coffee tomorrow, okay? Hindi nga. Totoo ba yung sinasabi ko? Ha? Mm-mm. O sige na, ito na. Charles. Tandali. Panginoon, salamat po at nagkaroon po ako ng pagkakataon na makilala ang dati kong mga magulang. Alam ko pong hindi lahat ng anghel nabibigyan ng pagkakataon tulad nito. Kaya po ako sobrang nagpapasalamat sa inyo, Panginoon. Dahil po dito, may pagkakataon pa po akong mayakap ang dati kong mga magulang. Salamat po, Panginoon! Good night po! Rachel, si Charles. High school classmate ko yan siya. Hi. Hello. Charles, si Rachel. O, paano? Alis ako. Hindi ka ba sasama sa amin, Tessy? Hindi, sige na. Alagaan mo yung kaibigan ko, ah. Of course. Enjoy. Please have a seat. Thank you. So, what do you want to order? Here. Salamat. You know, as I was saying, I've always wanted to be an engineer. Sino ba namang hindi, di ba? And I mean, everybody in my family is an engineer. And besides, maganda kita dito. As long as you have the right connections. O nga pala, hindi mo na itatanong. There's a row of establishments in Pampanga that is worth 73 million na sinisimulan ko. And, Rachel, nakikinig ka ba? Sorry ah. Excuse me ma'am. I just happened to use the restroom. Okay. Malapit na kaming ikasal ni Paul. Matutuloy na yung plano natin. Makakapaghiganti na tayo sa wakas. I'll call you later. I have to go. Thank you.
Risha, anong ginagawa mo dito? Hindi na ba ka pwede mag-CR? Papasok ka lang ba or kanina ka pa nandito? Bakit, Martha? Nalaman kasi ni ABL ang paborito mo, kaya yan pinaluto niya. Pasensya na po, pero mas gusto ko pa rin po yung luto ni nanay. Gusto ko sanang kunin ka, isa sa mga caterers para sa wedding ng anak ko. Ang dami kong siro nito ah. Of course, Bea. Only the best for my child. Sasamantalahin ang kahinaan. Gusto kong magpakasal na asa. Si Martha, pag daw natuloy yung kasal nila ni Paul, nakakapagiganti na lang sila. Nanay Rachel, kailangan po natin maligtas si Sir Paul. Kawawa naman si Sir Paul, no? Layo na ang narating natin sa puntong ito. Kaya pag pumalpak pa tayo, gagawin ko ng plan B. Ang pagpatay kay Paul.